Boundary. Ako na 30 dito sir. Sir, thank you. Mayan digital. Ano boss? Sino kimagi na to? Ano boss? Ano boss eh? 7-Eleven 640 bossing. 7-Eleven 640. Hindi may correct lang. Okay, 7-Eleven pa niyo pa correct. Okay, thank you bossing. Okay. Good morning, abang-abang. Tagudin. Tagudin to Bigan. Bigan, Santa Catalina, Kawayan, San Vicente, San Ilocos, Santo Domingo, San Juan, Magsingal, Sabugaw, abang-abang, saka Bantay, abang-abang. Smash ti laban na po ni nakuyem. Ay nakuyem. Nakuyem ti laban. Garbis. Pigsapay ti hangin na po. Malakas yung hangin. Galing north yung hangin. Tapos yung ibon natin galing south. E abang-abang tayo. Diyan po sila manggagaling. Time check po natin. 7:43. Anak ni Manuel Kentonia Bonte. Time check. Kahit na may kalaysan ni Charis reintegrado na eti ano. 7:47. Wala pa ibon. Anak ni Angelino Ken Lodisman Sinem kami. Ken Manapasul na anak mo. Aling yun. Tiapo tianda kada kayo. Kanta ko mamen ken ka. Bendicionan na kayo ti malagay at tunay a Dios. Yan na. Isang puda na po. Kente Espiritu Santo. Amen. Pasen ti rambak misa. Intayon tayat ken kapya tiapo. Pagyaman tayo ti Diyos. Limamut. Oh, no, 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 no. Pasok. Oh, no, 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 no.
Oh, no, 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 no. Ikot-ikot pa lang mo. Napagod. Ayaw bumaba. Huwag mo sanang iisiping napapagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ang amo ng iyong mukha sa first look, nung una kitang makita sa Facebook. Kakaiba pa ang iyong pangalan, para bang ang hirap mong hawakan. Wala nang akong ibang hahangarin, laking pasasalamat na ika'y sa'king dumating. At hindi ka babaliwalain, makasama lang kita, yun lang ang aking hiling. Ilang araw ka nang hindi dumadalaw. Alam mo bang hinahanap kita araw-araw? Gabi-gabi ako hindi mabakali, inaalala ko ang mga bawat sandali. Handa na mahulog, hindi ko na malayan. Ikaw pala, ikaw na nga ang matagal ko nang hinihintay. Ang tanging larawan mo na lamang ba, ang tanging hawak-hawak ko. At kahit anong gawin, limutin ka, hindi na isisip ko. Kasi di ko na matiis, love. Dahan-dahan kitang namimiss, love. Ilang beses man nilang aliwain, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis, love. I don't know what to do, or even I'm gonna say, 'cause every time na nariyan ka, ako'y napapalit. Di na magagalaw sa kinatatayuan. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumali. Nagyan na yan. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ko. Di ako apurado, pero Speed sa'yo natin. ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Bawat 6:45 pala yung release natin, guys. Ngayon ko lang kasi nakita. Kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na
Ayun na yung isa. Hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Kung ay tinamaan sa natatangi mong ganda, bawat galaw ng iyong balakang ay napapatayo mo ang lanta. Kung halaman sa katunayan, madalas nakatitig sa iyong larawan. Ang dami naman yung iba, pero ewan ko ba, ikaw ang hinahangaan. Di mo na kailangan ng crown ni Catriona, at maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highland, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka ako'y napapraning. Bawat hiling mo na pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highland, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka ako'y napapraning. Bawat hiling mo na pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y Pangalawang ibon. Cut off siya nung first lap. Sipi ko lagi ang nasa tabi kapag may bagong upload ng video. Teka, ora mismo din ang mapakali. Diretso tindahan, te pwede pa-load para ma-share ko at mapanood. Maubos man ang giga 50, okay lang at isilin ako ko sa board. Di man Ang naging speed niya. sa'kin ay ayos lang. Makita ko lang Ang naging speed niya. ayos yun. Yan. Sana ako'y pansinin. 911. Second lap. Ayun, tignan naman natin yung result niya mamaya. Mamaya. Di mo na kailangan ng crown ni Catriona, at maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highland,